Mula nung nag-umpisa yung campaign period para sa lokal, napapadala ang punta ko rito sa Ilocos Norte para tulungan ang ating mga kandidato dito sa aming Team Marcos. May pagbabago dito sa kampanyang ito. Marami na akong dinaanan na kampanya. Pero hindi pa ako nakadaan ng kampanya na kasama ko lahat yung 3 anak ko. The 3 of them, Sandro, Simon, and Vincent, ay very involved sila sa kampanya. At sabi ko sa kanila para makita nyo kung paano at tulungan nyo yung ating kandidato. Sabi ko, mag-house-to-house kayo para makita ninyo kung paano ginagawa. They put in a hard day's work. Yung house-to-house nila mag-start 5:30, 6 o'clock ng umaga. Sunod-sunod hanggang sa rallies, hanggang sa meeting sa gabi. Napupunta nga sila sa mga ibang functions at nagulat nga ako nakita ko yung mga picture, nag-i-speech na sila. Naibagawigat tayo amin. So, pinagdiyan sa tayo amin ang tiyaw kita. Ito, naibagawigat ako si Simon Marcos na yung pinadalawang anak ni BBM po. Hi, hello, good evening everyone. Ako si Vincent, ako yung bunsong anak ni Bongbong. Wala, malapit na ako magtampo. Hindi na ayaw pag nandun sila. Ayaw yung mga audience, ayaw na magpa-picture sa akin. Pero okay din yan, mabuti yan. I'm so happy that they're with us. Siyempre, mas magaan pag nandyan yung mga anak mo, kasama mo, at talagang nakakatulong sila. Desisyon nila yan They decided to come para tumulong. They know that it is important and they know that they can contribute. As the campaign is going, masasabi ko maganda naman ang resulta. Ang ating mga kababayan dito sa Ilocos have been very supportive, and I think the election results will be what we want them to be. Thank you in behalf of our province that you have chosen a bright future for our province, that you have chosen the best leaders for our province, and that you have shown once again a love for our province and our community. Justiya nina na imbag ngarabi tayan. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs. If you want to see more, remember to share, Like, and subscribe.